Magandang umaga sa ating lahat. Ngayon ay October 6, 2024 at narito ang update ukos sa magiging nagay ng panahon sa susunod na 24 oras. Patuloy pa rin umiiral ang Intertropical Convergence Zone or ITCZ dito sa bahagi ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao kung saan ngayong araw ay makakaranas pa rin ng mataas na tsansa ng mga pagulan, pagkilat at pagkulog ang malaking bahagi ng Southern Luzon maging ang buong bahagi din ng Visayas. So pag-iingat po para sa ating mga kababayan dyan sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala sa nalalabing bahagi naman po ng ating bansa ay meron lamang tayong mararanasan ng mga isolated o yung mga biglaan at mga panandali ang pagulan, pagkidlat at pagkulog dulot yan ng ITCZ at ng Easterlies. At sa kasalukuyan po ay wala tayong minomonitor o namamataan pa na sa manang panahon na maaaring makaapekto dito sa ating bansa. At para nga sa magiging lagay ng panahon ngayong araw ng linggo, maulap na kalangitan at mga kalat, kalat na pagulan, pagkidlat at pagkulog pa rin yung mararanasan dito sa bahagi ng Bicol Region, may maging sa bahagi din ng Quezon. So muli po, pag-iingat pa rin para sa ating mga kababayan dyan sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguhunan ng lupa. Samantala, dito naman sa Metro Manila maging sa area din ng Zone, ngayong araw ay magiging mataasin po yung chance ng mga isolated ng mga pagulan, pagkidlat at pagkulog. So as early as this morning po is makakaranas na po tayo nito mga biglaang ang pagulan nito. Kaya kapag po tayo ay lalabas ay huwag natin kalilimutan yung mga pananggalang natin sa ulan. Samantala sa nalalabing bihagi naman po ng Luzon ay meron din tayong mararanasan ng mga bigla ang pagulan, pagkidlat at pagkulog lalong lalo na po yan sa hapon at dulot naman ng Easterlies. Ang ating mga regional offices ay nagpapalabas po ng mga thunderstorm advisories o mga babala ukol sa mga pag-ulan na ito. Agwad ang temperatura sa Metro Manila ay mula 24 to 31 degrees Celsius. Samantala sa bahagi naman ng Visayas at Mindanao, ngayong araw ang buong bahagi po ng Visayas ay patuloy pa rin makakaranas ng maulap na kalangitan at mga kalat-kalat na pagulan, pagkidlat at pagkulog, dulot pa rin po yan ng ITCC. Samantala, dito naman po sa bahagi ng Mindanao, ngayong araw ay magiging bahagi maulap. Hanggang sa maulap yung ating kalangitan, meron pa rin tayong chance ng mga isolated o yung mga biglaan at mga panandali ang pagulan, pagkilat at pagkulog, dulot po ng ITCC. Yung mga pagulan po nito ito, ay posible pa rin po maging moderate at kung minsan ay mga malalakas na pagulan na maari magdulot ng pagbaha at pagguho ng lupa. So pag-iingat pa rin po para sa ating mga kababayan. Agwat ng temperatura sa Cebu ay mula 26 to 32 degrees Celsius at sa Davao naman ay 24 to 33 degrees Celsius. At para naman sa lagay ng dagat baybayi ng ating bansa, wala po tayong nakataas na gale warning. Kaya malaya mga kapalaot, yung mga kababayan nating mangis, dapat din yung may mga maliliit na sasakyang pandagat. Dito sa Metro Manila, ang araw ay sisikat mamayang 5.46 ng umaga at lulubog mamayang 5.42 ng hapon. Patuloy po tayo magantabay sa updates na ipapalabas ng Pag-asa at para sa mas kumpletong impormasyon, bisitahin ang aming website, pagasa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Grace Castaneda, magandang umaga po.